Magandang gabi po. Nandito naman tayo ulit para sa ating programang pagsasaliksik sa mga katotohanan. Um, kumusta na kayo dyan mga brothers and sisters? I hope and pray that you are okay sa inyong mga tahanan sa mga oras na ito. Uh, kunin ko muna sandali. ating pag-umpisa ngayon uh, we will start for a uh, for us short prayer isang maikling panalangin mga brothers and sisters in the Lord in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit Amen. Loving Father we ask you to bless us at this very moment uh, we ask you to Sent your Holy Spirit to give us wisdom and understanding in this very moment as we share the truth, especially my realization of some teachings of the Catholic Church uh, based on my uh, conversion, as what I have discovered in the Holy Bible and in the history of the Catholic Church. We ask the intercession of all the saints and the Blessed Virgin Mary to be with us now. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit. Amen. Sitting <speaking> mga <in> kapatid, <Spanish> Sister Lorna Pahil, magandang gabi po, shout out. And Sister Sila Lidisma, magandangabi. And Brother Julibit Arsaga, uh, magandangabi from Hinigaran, Negros Occidental. Kumusta po kayo dyan lahat? <coughs> Ada uh, fa family Arsaga, Binigara, Negros Occidental. Shout out po. Al Brother Alex Rua and Brother bong Lusano from Cotabato City. Sir bong thank you so much for being with us. Sister Sky Heaven and bram Hong Kong. And also Sister Lorna, Sister Fritzy Guy and... Brother Virgil Regalado, may meron akong ano, my friend na ginawa niya ang uh, anon ang kanyang ano feeds. But I know him. Thank you for being with us. Brother Virgil Regalado and Eugene Brother Eugene Garcia. So kagabi, mga brothers and sisters, na pag-usapan natin ang biblical foundation of the uh, secret tradition, secret scripture, and magisterium of the church. So this is the three foundation of the Catholic faith. Sister Bing, uh, Sister Bing from Cagayan City, Brother Jim Villarreal, Sister Balbina from Scotland, Brother Asis Bad Bahaw, and Brother Jerome Navarro, Sister Christina Bulan, Brother uh, sa lahat ng mga kasama Eugene uh, Solidarios magandang gabi po and brother Nico Razonable so it was very clear kagabi in my sharing about the trifad foundation of our catholic faith in practice we discovered from the bible himself about the magis uh, the secret tradition uh, from 1 Corinthians chapter 11 verse 2 and 1 Corinthians chapter 11 verse 33 na da talks about the liturgical tradition how it was performed by our Lord Jesus Christ himself and was passed on to the next generation by the authority of the Catholic Church so mayroon tayong tinatawag liturgical paano ito ginawa hindi lang basa kay basa sa verse na yung nakita nila paano ito ginawa sa ating Panginoon sa Kristo, ito ay itinuro sa next generation until sa ating panahon. So tinatawag siyang secret tradition, liturgical, mga uh, decisions sa mga councils of the church, especially the writings of the church fathers na, na nakarecord sa mga dokumento sa ating simbahan. And then, uh, we also discuss about the scripture na hindi pwede na scripture lang scripture alone no ang ating ang ating pag-usapan na ang ating batayan ay scripture lang kasi before the before before the scripture was being canonized and approved by the authority of the Catholic Church nandiyan na ang simbahan so nag-exist na ang simbahang Katoliko gumawa na ng mga bagay so malinaw ito sa ating isipan and then we also understand about the Function of the magisterium, na living authority. We have the written authority, the Bible, we have the tradition, and we have the living authority, na siya ang servant. According to the catechism, uh, the, the magisterium is not the servant of the Word of God, uh, it's not superior of the Word of God, but its servant. Kasi, Ito ay mag-expound lang kung anong dapat, anong tama, mga kapatid, ayon sa nakasulat sa Biblia at ayon sa mga nakabasi sa mga decision, previous decision of the councils of the church, writings of the church father, itong lahat ay kailangang buhuin, ibuo bago magkaroon ng bagong disisyon. So bago tayo magpatuloy, uh, mga kapatid, ating pag-usapan ngayon ang ilang mga tanong. From uh, Sister Rosalinda Tan pa uh, Puerto Cagayan de Oro City. Mayron uh, bro may itatanong ako. Sabi kasi sa aking makaibigang hindi Katoliko, paano daw tayo nakasiguro na yung imahe ni Kristo ay talagang yun talaga si Kristo. Yun talaga ang pinakatama 100%. Ang larawan ni Kristo or Uh, yung, lalo na yung nakapako sa cross o katang isip ng ito sa mga katoliko sana sagutin mo ang aking tanong okay? so katang isip lang yung mga larawan na linagay natin dyan baka hindi yun ang 100% so ang sabi daw sa mga kapatid natin hindi katoliko paano na siguro na yun ang uh, absolute, yun ang pinakatama na picture ng ating Panginoon sa so Kristo. Now, ang aking sagot ay gusto kong ibase sa 1 Corinthians chapter 13 verse 10 to 11. Sabi ng ng Corinthians sa Tagalog, hindi pagganap ang ating kaalaman at hindi rin ganap ang kakayahan nating magsalita ng mensahe mula sa Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, malalaho na ang di ganap. So ano yung sinasabi sa ano sa ating sa ating um sa Biblia basahin natin sa uh, English uh, sa King James version 1 Corinthians chapter 13 verse 10 to 11 ganito ang sinasabi Love 1 uh, Corinthians 13. Chapter 13, verse 10 to 11. Parang, ah, dito pa ako sa Romans. Sorry ha. 13, verse 10 to 11. Sabi dito sa King James Version, But when perfection comes, the imperfect disappears. When I was When I was a child, I took like a child and I thought like a child, I reasoned like a child, but when I became man, I pulled childish ways behind me. Now we see but a poor reflection as in the mirror. So ang ang sinasabi sa Biblia, for we know in part, and we prophecy in part, but when perfection comes, the imperfect disappears. Ibig sabihin, ano lang yung ano yung kakayanan sa Uh, gumawa sa larawang 'yan according sa kaniyang ka makayanan no hindi yun sabi natin na yung sabi na paano yun yung yun na talaga yun talaga perfect no we cannot say perfect maybe uh 80% 20% ba gagawa ako ng isa tua mo uh, perfect ba yan hindi kasi pag ang accusation natin yung mga isa, mga image si Jesus ay talagang hindi tama, kailangan ma-present natin ang tama. Di ba? Pareho rin sa akusisyon na mga kapatid, ang December 25, hindi tamang birthday ni Jesus. Okay? Sabi ng ating mga kapatid na seventh Day Adventist, at Jehovah's Witness, uh, mga kapatid nating mga mga fundamental na yung December 25, is the birthday of the sun hindi yun birthday ni jesus christ december 25 so ngayon pagtanungin mo anong tamang birthday july 6 february 20 hindi naman makasagot so ngayon kung kinukurik natin ang isang bagay kasi doubtful kailangan ma-present natin ang pinakatama 'di ba hindi mamaganda sabi mo mali yan saan ang tama october 3 wala naman kayong masabi 'di ba wag na lang kayo mag courier, huwag lang kayo mag-correct na mali yan kasi wala ka mga present anong pinakatamang pizza. So ngayon, kung sabihan natin na yung imahe ni Jesus sa Secret si Heart dyan, sa mga sa ano sa Puerto, uh, puerto kagayan hindi yung tamang mukha ni Jesus i-produce natin ang tama yun ang pinakatama mga brothers and sisters kasi mag-sabi ta hindi yung tamang mukha wala naman tayong ma-produce sa pinakatama So ang aking sagot niyan, habang hinihintay natin yung sinasabi mong tama, ito lang muna ang ating ilagay dito na mag-symbolizes -mag the image of Jesus kasi yung sinasabi mong pinakatamang larawan, hindi mo pa man ma -produce. -produce yan kasi pa produce mo na yan, yun ang ilagay natin diyan. O, baka mas lalong hindi yun, hindi yun ano, karapat dapat doon sa inailagay doon. So where is kung sinasabi natin na mali yung mga picture ni Mama Mary, ni Jesus, kailangan ma-produce natin ang tama. Because to correct that, that's not the correct one, but we cannot produce the right one. We are, we put the mind of our people hanging, brothers and sisters in the Lord. So, yun ang aking sagot sa, sa sabi dito na paano daw natin na siguro na yun ang pinakatama. Sabi naman ng 1 Corinthians chapter, 10, chapter 13 verse 10 na ang ganda ang sabi ni Pablo na sabi niya sa verse 10 na but when perfection comes the imperfect disappears pag nandiyan na si Jesus uh, that is the perfect one paano natin masabi yon ang perfect Jesus kahit na ako magpagawa ako na aking larawan aking ay uh, sa tuwa uh, yon na ba si no that symbolizes who am i but that that's not the, the real me it symbolizes while i am uh, while i am absent physically, literally, pwede mayroong picture dyan sa akin. Pero hindi pwede sabihin na, yun na si yung picture ko, brothers and sisters. Kaya nga itong tanong sa ating mga kapatid na uh, kinonsulta sa ating viewer na Sister Rosalinda Tan from, uh, from Puerto, Cagayan de Oro City, yun ang sagot natin. Kung hindi ito tama, iproduce ang tama. Kasi palagi tayong nagsasalita dyan na ito mali, hindi tama, hindi natin ma-present sa mga tao ang tama. Mali ang birthday ni Jesus, December 25. Hindi naman tayo makas makaturo kung March 6 ba, March 7 ba, o November 1 ba ang tamang birthday. ba? Diba? So, yun ang ating sagot, brothers and sisters. So, maraming salamat po, Sister Rosalinda Tan, sa iyong pag, uh, pa, gusto mong paglinawin ang isang isyo galing sa ating mga kapatid na mga hindi katoliko. Pangalawa, galing kay Brother Joe Tolentino uh, sa Tarlac ganito ang kaniyang mga tanong na kaniyang sinasabi no sa uh, kaniyang message ating basahin word for word ang kaniyang uh, message para mabigyan natin ng uh, pagpapaliwanag ang kaniyang mga katanungan Okay. Tingnan natin ang kaniyang mga katanungan. Yes. Ito na. Okay, nandito na. Ang una, sabi niya, Good evening, Brother Nui. Ang pag-inumba ng alak o ang pag-take ng cigarette sa kalusugan lang po ba masama o nakasulat rin sa Biblia na bawal uminom at manigarilyo? Ang kasalanan uh, din po ba sa ng Diyos ang mag-addict o gumamit ng siyabo? Okay. So ngayon, uh, bigyan natin ng pagpahalaga. Alam ko what is in the mind. No? Ngayon is... Uh, ngayon is, Uh, July 9, no? We celebrate the feast of Saint Mark Jia Tianxiang. Hindi ko alam kung ito ba ang tamang pag-pronounce sa Chinese name. Saint Mark Jia Tianxiang. G-I, oh, no? G-I, no? Sige na, kayo na lang ang bahala. So, we celebrate the feast of Mark Jia Tianxiang sa China sa mga year 1990 ang uh, mga 1900 no na yung ito si si si, si, si Tianxiang Jia Tianxiang uh, brothers and sisters uh, nagiging drug addict siya ang kanyang pagka drug addict hindi dahil na nalulung siya sa mga druga kundi nagka, nagkasakit siya mayroong sakit na dumating sa kanya na walang ibang remedy except sa na uh, bigyan siya ng Uh, gamot ng opium. So, yung uh, ayon sa anon kasaysayan sa kaniyang uh, buhay na after sa after siya matreat na bigyan siya ng drug na opium, nagiging adik siya sa opium. So, uh, nagiging iskandalos ang buhay niya, nagiging wa, nagiging nawala yung respeto sa kanya nagiging skandalos ang buhay niya sa community. So sa kaniyang pagsuffer sa kaniyang uh, drug addiction, hindi dahil nag-sigarilyo siya o nagsyabo, kundi dahil sa treatment na walang ibang maibigay during the time na na remedy sa kaniyang sakit kundi ang ang opium drug. So gumaling siya but after sa kaniyang pagpagaling sa kaniyang sakit, nagiging drug addict siya, nagiging scandalous ang kaniyang buhay. So sa aking nabasa, brothers and sisters, palagi siyang mga kumpisal sa pare. Ngunit hindi naintindihan sa pare na pare, palagi lang paulit-ulit ang kanyang kasalanan. Pagka next week naman, the same sin. Ang kanyang pagka, ang kaniyang uh, relapse o kanyang kribing sa drugs. Nagiging marumi ang kanyang buhay. Ngunit, yung hindi naintindihan sa pare, ang kanyang problema, binigyan siya ng ultimatum sa pare na wag na kayo magbalik sa confession hanggat hindi mo makumpla ang mga requirement na ibig sabihin sinomor more tulad sa nangyari sa adulterous woman sa John chapter 8 na go and see no more so sabihan si Mark siya Gia Tianjang see no more oh, magiging palahubog naman siya ulit Lasingiro, lasingo. Nagiging skandalos ang kanyang buhay. So, almost 30 years, hindi siya nakabalik sa confession. Of course, hindi rin siya nakapunta sa misa. Kasi binigyan siya ng ultimatum sa pare na without uh, accomplishing the requirement na hindi mo na yung gawin ulit, huwag na ka na magbalik dito sa confession. ibig sabihin, hindi naintindihan sa pare yung kanyang problema sa opium addiction sa kanyang buhay. So ang nangyari, 30 years si uh, Saint, uh, si Mark Jia Tianjiang na walang sakrament. Ngunit alam niya ayon sa kanyang talambuhay na mahal siya ng Diyos at mahal siya ng simbahan. It was a temptation to abandon the church para sa kanya na sinabihan siya sa pari, huwag na kayo magbalik unless you uh, uh, comply all the requirements na binigay ko sa iyo. So hindi siya nakabalik kasi nagstruggle siya sa kaniyang pagkalasingo, sa kaniyang pagkapalahubog sa Bisaya pa. Pero until dumating ang tinatawag Boxer Rebellion sa China na anti-Christian. So lahat ng mga Kristiyano dinakip at saka patayuin ka kung manatili ka bang uh, loyal to Jesus or you will change your loyalty to the boxer uh, system of government and in my research para nakita ko itong mga boxer may mga magic magic ito may mga, mga superstitious belief yung bang mga tao na takot sila ma-convert sa christianity gusto silang manatili sa kanilang old religion superstitious belief so they are anti-christian na si uh, ano si Gi Xianjang si Mark at ang kaniyang mga pamilya at marami pang mga Kristiyanos. Doon mga kapatid, pina pinaano sila, pina uh, pina-decisyon kung saan sa, saan kayo papaning. Kung iwanan ninyo si Kristo at ang Simbahang Katoliko, hindi kayo papatayin. Balik kayo sa ating old religion, superstitious belief. Ngunit sa lahat ng mga Kristyanos ang nagiging ano doon, bida si Mark GI Sianjang ang isang palahubog no isang lasinggo na hindi na hindi na pinabalik sa simbahan gaya sa kaniyang kalas, pagkalasing pa, paulit-ulit lang kaniyang kasalanan 30 years walang sakramento do not do not go back here if you will not comply all my requirements sabi ng pare. pero during the time na decision sila to hold on to Jesus or to abandon Jesus itong lasinggo ito ang nagbigay ng ano ng bida doon. Kasi siya nanindigan na kahit kamatayan, brothers and sisters, ma manatili siya sa ating Panginoon sa Kristo. So makita natin ang, hindi natin ma-underestimate, brothers and sisters, na may, may isang, ano ako, may, may isa akong uh, istorya na nagbigay ako ng top sa isang bayan. Haba ako nagbigay, nagalit ang mga hindi katuliko na gusto na akong gusto na akong suntukin nila or bugbugin doon sa kung saan ako nakatayo na parang stage. Yung mga faithful in the church sobrang takot. Ba mga kapatid, yung sobrang galit sa mga tao na during the time. Hindi ko lang isabi kung saan. Ngunit alam niyo sinong nagbarikada sa akin? Yung mga katuliko na ang mga mukha, lasinggo, namumula yung mga mata na doon na mga driver's tricycad, mga driver's habal-habal, silang ang nagbarikada para hindi makaakyat ang gustong magbugbog sa akin doon sa stage. Doon, doon na tats ang aking puso na we cannot underestimate sa mga taong ito. Kahit na mayroon silang suffering sa kanilang pagkalasinggo, ngunit sa kanilang puso, hindi natin ma malaman kung ano talaga ang nasa kanyang puso. I experience it na itong mga pinaniwalaan kong during the time of the crisis na halos na akong bugbugin yung mga pinaniwalaan kong mga araw-araw nagpray hindi ko nakitang bumarikada sa mga taong patakbo para ako bugbugin itong mga taong walang kwenta na walang samba wa, uh, da, baka sumasamba itong mga taong ito na tuwing pista lang sila pa ang biglang nagbarikada para hindi ako mapahamak during the time kaya nga doon ako na touch na hindi natin ma-underestimate ang pagka ang mga taong ito na very common Catholic na nandyan lang sa mga tabi-tabi na carnal Catholic. Kasi sabi ko kung wala pa itong mga taong ito na mga sa mukha pa lang, palahubog na yung kaayo, singo na kaayo, wala, wala na, wala na, wala na Wala nang youth, wala nang Facebook live ngayon. <laughs> mga brothers and sisters in the Lord. <laughs> Baka na nagpahinga na si Badernoy so itong mga lasingong ito I, could, I, i can still remember the danger of my situation during that time but these people na tinatawag nating mga full of vices in the community sila ang ano humarang during that time and yung pagbaba ako pabalik sa Cebu i keep on thinking i contemplate of what happened na kahit pa may mga taong ganyan na hindi natin maintindihan sulad, tulad sa nangyari kay Mark Jia Tianxiang na isang palahubog, isang lasinggo. Ngunit hindi naman niya ginusto dahil ito lang ang paraan na kailangan lagyan siya ng drugs, opium drugs as a remedy of his sickness. Nagiging, nagiging drug addict siya na hindi natin, naintindihan mismo sa kanyang confessor. He was told not to go back to the confession to the sacrament unless he will comply the requirement na binigay sa kanya sa pare. During the the Boxer Rebellion of China in the in, in 19th century, uh, 1898 to 19 1900, brothers and sisters, nagiging bida si Mark na isang lasingo na sa panahon na pinatayo sila, sinong ha, manatili kay Kristo, mga kapatid, nanindigan ang isang lasingo na manatili siya sa ating Panginoon sa so Kristo at sa simbahang katoliko. Kaya nagiging santo siya eh. Sabi nila, mo na ay santo sa mga palahubog. Katawa sila, tawa-tawa sila. Santo sa mga palahubog but the life of Saint Mark Jia Tianxiang is a great a reminder to us not to underestimate. May mga wife dyan, mga asawa na magsabi, Sus -cross ko ang aking husband. Grabe ka lasinggo. But just continue praying, brothers, and uh, sisters in the Lord. Kasi there is time for everything. According to Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 9, there is time for everything under the sun. Maybe ngayon tayo ang palaging pa balik-balik, every morning mag ng misa. May mga tao tayo nakita na nakaupo lang dyan sa mga tabi-tabi. Ngunit hindi natin alam darating ang panahon, itong mga taong ito, sila naman ang araw-araw magpunta sa simbahan mag ng misa. Because in silence, God is working in their lives. In silence, the Holy Spirit is working in their lives. We cannot, we cannot condemn them. But sa tanong ngayon sa ating kapatid na ang pagkalasinggo ba po ay uh, ang pagkalasinggo ba po ay para lang sa health na iwanan natin ang pagkalasinggo, no? Brother, ang, ang pagkalasinggo, yun ang mali na kailangan na iwasan natin. Ang pag-inom, correct yan. Kasi sabi ni Paul kay Timothy sa 5.23, 1 Timothy 5.23 na wag lang kayong mag-inom ng puro water, puro tubig. Mag-inom naman ng kunting alak para hindi kayo magkasakit sa sikamura sa sigmora, no? sa sigmora. so yun ang sabi ni Paul so ang wine is very helpful to our health, malaki itong tulong, pero yung magiging out of control na, na sobra-sobra na ang ating pag-inom, mga kapatid yun ang ating iwasan kasi nakasulat yun sa Proverbs chapter 20 verse 21 na sometimes, kung sobra-sobra na ang ating pag-inom lasing na lasing na tayo mawala na ang mga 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 magandang ugali no mga mga respeto mawala na mga kapatid kasi ma out of control na ang sarili natin lalo na sa mga babae mga dalaga hindi maganda maglasing-lasing kasi babae ka you have to control yourself if you are not careful of doing this you will be destroying yourself mga kababaihan no na maraming mga bumubuntis sa ating panahon, hindi nila alam sinong tatay sa kanilang binuntis kasi sa sobrang kalasingan, mga brothers and sisters in the Lord. Ang Galatians 5.21 nagsabi naman na itong mga para, para lasing, lasinggo ay walang walang room doon sa sa kalangitan. Ngunit, we cannot condemn because baka mag, mag yon kay brother, uh, kay St. Mark as uh, G. Uh, G Tianxian na nagiging santo kahit na sa kanyang pagkalasinggo kasi uh, nagstruggle siya sa kanyang pagkalasinggiro. Hindi dahil ginusto niya kundi yung sinabi ko nangyari sa kanya na the last option of healing sa kanyang sickness na maindikan ma ma -maindikan siya ng opium drugs. Nagiging, lasing, nagiging drug addict siya from that moment hindi na nga pinabalik sa pare po if hindi niya ma-comply ang mga requirement. After 30 years or more 30 years wala siyang sacrament. Unit during the time of uh, persecution of the Boxer Rebellion in the in the China, in China in 1898 to 1900. Ito ito pa si Jia uh, Ji Tinchan, Mark Ji Tinchan ang nanindigan na manatili sa pagmamahal sa Panginoong Hesus at sa kanyang simbahan. So nagiging santo siya. So hindi natin pwede ma-understimate, i-pray natin na magkaroon sila ng new life, magbagong buhay sila mga kapatid. Ang ating maka hindi natin alam bakit nagkaganyan ang kanilang buhay. Kaysa, kaysa usgahan natin sila or we will uh, ask them, challenge them to to become more um, obedience to the Word of God about this moment, about these issues. And then pa, pangatlo, na, na, napag-usapan natin no, ang tungkol sa pagkalasinggo, then pagkatapos punta tayo sa sigaret. Brother Joe, wala rin tayong mabasa na litra por litra na sabi ng Biblia na wag kayong mag ano mag si si sigarilyo no kasi uh, itong mga cases na ito ang development niya sa mga sa ganitong kind of vices is in Mexico in the in Europe no lalo na sa mga area na mga mag snow mga Norway mga Canada nagiging helpful itong cigarette sa mga areas na nagsnow sobrang lamig sobrang lamig mga brothers and sisters so the, para makatulong sa kanila na mag-init yung kanilang katawan during that time Snow period, snow ba yun Brother Jonathan? No, snow period, winter. Uh, winter, no? Winter period na sobrang lamig so it helps them during the time ang cigarette, uh, smoking. Hanggat makita natin na nagiging uh, treat ito sa ating kalusugan sa magitan ng ating World Health Organization o na na ha, na nagiging treat ito sa ating kalusugan ang uh, cigarette smoking. Ang ating gobyerno nga nagsabi na cigarette smoking is dangerous to your health. Ngunit, alam natin bakit hindi ma, hindi ito mapigilan kasi napakalaking napakalaking buhis ang naibigay na contribute nila sa ating gobyerno. Yung excise tax or yung reform tax na pina, pinatupad sa ating uh, mga mga sigarilyo company, napakalaking na kalaking buhis no ang nakatulong sa atin sa aking nabasa parang the first year na it was implemented about the reform tax or excise tax about the uh, cigarette company in the Philippines na almost 60 billion ang nadagdag sa ano sa ating ang ating treasury of the government yung nabasa ko lang ha basta According to what I have read. So, uh, in the part of the government, hindi ito basta-basta matanggal kasi napakalaking tulong sa ating development, 'di ba? Sa ekonomiya natin. Kung tanggalin ito, kailangan may kapalit. May kapalit kailangan, may kapalit 'to kasi billions ito eh. This is billions of tax na na-contribute nila. Ngunit kung ito ay nakabigay ng uh, kagandahan sa ating gobyerno, tayo tayong personal ang magdesisyon. Ano bang nabigay na kagandahan sa atin sa smoking? Okay? It is a choice, eh, 'di ba? Sabi ni uh, ano ni ni Joshua sa chapter 24 verse 14 and 15, Joshua na choose you this day to whom you will serve. So life is a choice. Tingnan natin anong natulong. Uh, generally speaking, we help the national government while buying the cigarette and we smoke. But personally, hindi ito nakatulong sa atin kasi nagiging threat ito sa ating kalusugan. And people are dying. Sa totoo lang, mas maraming namatay ngayon sa lung cancer kaysa COVID. Kung i-check natin ang ano, WHO. Oh, ang wala lang report. Pero kung i-check natin, thousands is dying because of the lung cancer in the Philippines. Hindi na lang yun nalagay sa, sa newspaper kasi hindi man yon ang ano ngayon ang pandemic. ang pandemic it is the the coronavirus but kung magbisita tayo sa mga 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 ward na nandoon ang mga lung cancer problem makita natin gaano sila kaawa nakakaawa sila eh so personally speaking kita ang magdesisyon tayo ang magdesisyon brothers and sisters so we will decide It's not si Mr. So and So ang decide kung mag-smoke ba tayo o hindi. We have to make a choice for our lives. So ngayon, ang sinasabi sa ano sa 1 Corinthians chapter 6 verse uh, chapter 3 verse 16 and 17. Your, our body is the temple of the Holy Spirit. Did you not know that our body is a temple of the Holy Spirit? Uh, sino yung mag, uh, magsira sa templo ng Espiritu Santo ay anong sabi ng Biblia? Basahin natin para hindi tayo magkamali. Chapter 3, verse 16 to 17. Sabi nga ni Apostol Pablo na <clears throat> hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kaniyang Espiritu? Paporosahan ng Diyos ang sinumang magwawasak ng templo niya sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong yan. So tayo ang templo ng Diyos, templo ng Holy Spirit. Ngayon, mag-smoke tayo. Sinong nasira ang ating lungs? Okay? So, ang sabi ng Panginoon, alagaan natin ating katawan. Na ngayon, mag-disyo tayo ng mga smoking. It destroy our lungs, our body. Brothers and sisters, hindi, hindi ito nakatulong sa atin eh. Yes, uh, generally speaking, we help the national government. Kasi si uh, itong tax reform po, hindi ako nang kamali si Ma, Senator Manny Pacquiao man ang author nito. Kasi pamahalaan ang tax sa sigarilyo para wala na magbili. Okay? <clears throat> para mayroon daw 713,000 na mga bata na hindi na lang mag-smoke sa sobrang mahal. Pero kahit na sa sobrang mahal na ngayon na pinatupad ng batas, marami din pagyapon pa, rin ang magbili. Di ba, brothers and sisters? So, it destroy our body. Now, kung ngayon we enjoy doing it, and then mayroon consequence someday na the time na uh, may problema ng ating lungs, we cannot, we cannot blame anyone. But we have to accept it with humility. Kasi trabaho man natin ito na kahit na alam natin na makasira sa ating katawan, We do it for our enjoyment. We enjoy and we have to expect consequence someday. Because, mangyari talaga ito. Ang ang lungs problem, maraming mga tao na namamatay dahil sa lungs infection sa resulta sa uh, cigarette smoking. Kaya nga, ito ang aking uh, ano pana, uh, uh, advice, Brother Joe Tolentino, na hindi man talaga nakasulat sa Biblia litra po litra. Kung ang argument yan sa ating mga kapatid, sa ibang mga nagkomentaryo, na saan mababasa sa Biblia na bawal ang sigarilyo para susunod kami? para and sisters, hindi na yun, uh, ano natin, uh, uh, kung sabihin natin yan na specific, no? Ah, sige, pwede nilang tayo magsigarilyo kasi walang nakasulat sa Biblia. O bakit? Sabi naman dito, nakasulat ba sa Biblia na bawal magsiyabo? O kung Bible alone lang tayo, okay pala magsiyabo. Kasi wala man nakasulat sa Biblia na bawal magsyabo. Kahit na wala nakasulat sa Biblia, we have to understand, we have to use our common sense na this is part of the instruction of Paul in 1 Corinthians 3.16 and 17 na our body is the temple of God. Na wag nating sirain ang ating katawan. O kahit na walang nakasulat na siyabo, pero ang siyabo nakasira sa ating isip, it destroy our brain. It destroyed thousands of lives in the Philippines. So, kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang basahin natin ng versikulo talata ng Biblia para sabihan natin na ipangaral natin ito? Mga kapatid, that is, uh, that is we, if that's the case, we are not using our common sense. Puro lang tayo, brothers and sisters in the Lord, apag di nakasulat sa Biblia. Okay. Pag di nakasulat sa Biblia, hindi mo, hindi natin yan ipangaral. Ay, that is, that is stupidity for me. I have to react on that. Kahit na hindi ito nakasulat sa Biblia na ang siyabo bawal. Pero, we have to understand na in our modern technology, discovered ito na nakasira sa ating katawan. So, ito ay under the The word of God written in First Corinthians chapter 3 verse 16 to 17 na our body is a temple of the Holy Spirit. And we are responsible to take care of our temple, to, to this temple of the Holy Spirit that we have, given by us by God. Kahit na hindi nakasulat dyan ang ano, puro na lang tayo, pag di nakasulat sa Biblia, wala. Kung nakasulat sa Biblia, uh, yun ang sundin natin, mga brothers and sisters. Hindi Sa akin, parang, I am reacting to this na very, very poor na, na mga pag-iisip na kailangan pang basahin natin sa Biblia na bawal ba ang siyabo. O ngayon, pang ito ako na okay, hindi bawal kasi hindi nakasulat sa Biblia. We are now answerable to the government. The government will run after us. So kahit na hindi ito nakasulat sa Biblia, we are obliged to impose, to teach our people na iwasan itong mga bagay na ito kahit pa hindi nakasulat sa Biblia. Okay? Sabi ng, ng Uh, Romans chapter 13 na ang, na ang sinabi ng Romans chapter 13 na pagkaganda ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. So mayroon tayong government even though maraming mga, mga corruption dyan mga under the table bakit nagpatuloy itong mga activities na itong mga illegal drugs but hindi eh, na kailangan na ipasulat pa natin sa Biblia bago natin ito ipangaral. We have to teach our people na kahit na hindi ito nakasulat sa Biblia, bawal ang sigarilyo, bawal ang ang ano, ang siabo. We are uh, mandated, commanded by God na ituro ito pero hindi, para hindi masira ang mga buhay sa marami, maraming mga kabataan natin, brothers and sisters. Ituro natin ito sa ating mga anak. Kaya nga itong argumento na uh, hanapan pa kung saan sa Biblia, brothers and sisters, Uh, my advice is that we will use our common sense. Kaya nga, in studying the Bible, gamitin na natin ang ating isip. Hindi lang nga, akong ah, wala sa Bible, period ka agad, brothers and sisters. And then, shout out muna tayo bago tayo magpatuloy. May, may, may tanong. Uh, kay Bobby Sarin, good evening po. Matagal na po itong katanungan. Tanong ko lang kung sino ang binigyan ng karapatan mangaral ng salita ng Diyos. Okay? Now, Of course, sa ah, aking sinabi, brother, sino yan? Katong si brother Bobby. Every Ah, oh, brother Bobby, no? Ang mangaral sa salita ng Diyos, every baptize tayong lahat. We are mandated. Catechism 849 that the church uh, received the divine command to preach the gospel to all nations. Tayong lahat. Of course, kailangan tayong may authority. Galing sa ating mga kaparian. Galing sa obispo. Pero ako dito, brother, ano, brother, uh, brother Bobby, ang aking posisyon is to share my realization. I'm not telling here that I am the authorized teacher. But I shared what I have understand from the Bible and history being a convert pastor maybe it can help others mga na katuliko na nag-alinlangan i'm not seeing na i am the authority here uh, standing in front of you but i am sharing my understanding in the bible the teaching of the catholic church para maraming ma matulungan mga brothers and sisters baka itong aking pagbabahagi makatulong sa kanilang naggumugulo ng mga isip na hindi nila naintindihan bakit yung bakit nandiyan si Mama Mary, bakit nand, mayroong mga santo, baka itong aking realisasyon malaking tulong. Kaya nga gumawa ako ng mga talk, Luzon, Visayas, and Mindanao, Siring, paano ko na-appreciate ang beauty simbahang katoliko. Kasi alam ko maraming katoliko na nandiyan, matagal na simbahang katoliko, hindi nila discovery ang beauty. Baka makatulong itong aking discovery sa beauty sa mga hindi pa nakadiscover sa beauty para hindi na sila maghanap ng ibang beauty. Di ba? Then masabi sila, ang ganda sa uh, ano na ito, sikta na ito. Uh, pag sila ang mag, magsamba, napakatahimik. Bakit? Hindi ba natin yan magawa sa ating simbahang katoliko? Pag sila ang magsamba, tahimik na tahimik. Bakit? Hindi ba natin yan kayang gawin dito sa simbahan na itinatag ng Panginoon? I-apply natin ang Tamang disiplina, brothers and sisters. So, ito ang aking mga sagot ngayon sa ating mga papapahayag kay Brother Joe uh, Tolentino from Tarlac and brother uh, Sister Rosalinda Tan from uh, Puerto Cagayan de Oro City. Tapusin natin sa isang maikling panalangin habang we will move to part 2. Tonight, because of our memory, magka-problema tayo after 10 minutes kung hindi natin i-cut off ngayon. So, I'll continue right after 3 minutes. Patuloy ako, part 2 sa atin ngayong pagninilay sa mga katotohanan ito. Brothers and sisters, let us put ourselves in prayer. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, as we celebrate the feast of St. Mark G. Xiangxiang, Uh, patron sense ng mga drug addict na siya rin ay nag nagsuffer nagdusa sa problemang ito sa kanyang buhay ngunit hindi kaniya tinalikuran kahit na he was in in instructed by his confessor not to return unless he will comply the requirement For almost 30 years he was not able to receive any sacrament but tianxiang understood the love of god in his life to hold on to jesus and to his church and he was declared a saint because of the character he displayed his loyalty in spite of his struggle of the, of the drug addiction of his life Kaya nga nanalangin kami Panginoon sa lahat ng mga nagdudusa, naghihirap dahil sa kaniyang mga kaniilang mga iba't ibang mga addiction sa kanilang buhay na magiging tulad sila kay St. Mark Ji Tianxian sa China na kahit nasa kaniyang buhay paghihirap, pagdudusa dahil sa kaniyang struggle sa kaniyang addiction drug addiction, hindi kanya tinalikuran na natili siyang tapat sa iyo, Panginoong Hesus. Kaya nga, kaming lahat na naparito, marami kami mga struggle sa aming buhay na ikaw lamang, Panginoon, ang nakaalam. Ngunit, inaalay namin ito sa iyo. Kasi kahit pa sa aming mga paghihirap at pagdudusa, sa aming mga personal struggle in life, kami po ay nagdesisyon na Panginoon na mani, manatili kami sa iyo hanggat sa wakas ng aming buhay. Kaya nga sa lahat, lahat ng mga sumusubaybay ngayon, basbasan mo kami lahat na hanggat sa wakas, kahit sa maraming mga suliranin at mga struggle sa aming buhay, manatili kami sa iyo until the last breath of our lives. We ask this with the intercession of Mama Mary, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. Magandang gabi po. God bless at mabuhay ang simbahang katoliko. Shout out. Sabi mo balik tayo after 3 minutes. After 3 minutes, balik tayo. Shout out to Brother Joey Clava and uh, Brother Rami Moises, Sister Fee, Buin Badja,